pala ako guys ng playboy. Playboy na hindi ko na ginagamit. Para ilagay dito sa ilalim. Ito. Para ilagay sa paper. Nahirapan ako sa kabila paglagay ng tornilyo. Dito, madali lang. Maganda kasi ito pag may character yung tornilyo guys. Yung just in case na may slide. Kaya paano kayo? Hindi yung masira yung clearance. Hindi siya mabasag. Guys, no? Sabit ko na. Ilalagay ko naman guys yung dito sa harap. Dito sa niya. Yan. So guys, wait. Yan na po siya, no? Naikabit ko na. Yung mga tornilyo na lang po yung mga hindi ko pa naikabit. Yung mga nut ng tornilyo. Ito. Ito. Sa harap ko, no, ginilagyan ko po siya ng ano, ng play ball. Yan po, no, play ball. Tapos itong hook niya nilagay ko rin po para may sabitan po ng ano, pag may sabit ka, may sabit mo pa rin.
po, no, okay na. Ikabit ko na po lahat ng tornilyo. O yan po mga kaibigan, tapos ko na po ikabit yung kanyang transfer. Kita nyo naman po, okay siya. Maganda po yung pagkakalagay niya, matibay. Saka kaya ko po nilagyan ko lang ganito transfer para may protection po yung bearing niya, bearings. Para kung kasong ano po ako, may slide, ito po yung katama itong bakal, ito pong masigat, hindi ko magagasgasan ito. Saka balak ko rin po lagyan ng ilaw to. Ito po pala lagyan siya. Ito ko na lang po ikakabit, nakasang po dito, tapos lalagay ko po yung ilaw. Pero hindi muna po ngayon, kasi para nahihinaan po kasi ako sa ilaw na ito. Kapag madilim po yung pinupuntahan ko, medyo hindi po makikita sa malayuan, mas kaya ako magdadagdag po ako ng ilaw. Balang araw, pag dumating yung araw na yun. So ayan po, no, mga kaibigan, hanggang sa muli. Maraming salamat po sa inyong panonood. At huwag mo pong makalimutan na mag-subscribe at mag-click na rin po yung notification bell para updated pa po kayo sa mga bago pang video na i-upload. Sige po kaibigan, hanggang sa muli.